Hello mga lodi! Welcome to Hugoterong Bisaya! Mga lodi, maghugot lines daw may karon. Aralang mo arere sad me. Kay baw ba ka? Sayon kay matug. Lisod mo bangon. Lisod mahulog. Pero lisod mag-move on. Move on na ay sigilak. Kalimti na siya, tungod dili ka love ka. Sayang sa inyong mga memories. Relasyon yung dugay na kayo. Nganong nagbuwag mo o galit? Tungod sa lain siya, nipilit ka. Sayang sa inyong mga memories. Mga memories ninyo nga. Unta, pantilang ko niyo mo. Bisaya pa dong. Huyog akong ko niyo mo. Sing to every time. And on my I like your style. Spell jowa. J O W A. Ang nagtanaw walang jowa. Diba? Crush naman ni mo siya. Oh. Pero nganong masakitan man ka? Nganong mag-silos-silos man ka? Nganong magilak-kilak man ka? Namam siya gusto sa imuha. Aray nako. Ay, sakit naman ang ginawa mo. Unta ko pidunalag ko. Aron panahon ko na imong kasing-kasing nga gaaso-aso. Yo! Ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, bibitawan lang naman ako. Girls, maong masakitan mo, kaya pangbastin ninyo ang mga lalaki nga seryoso. Inyong gisugot ang mga taong way ayo, ugmay lang sa pirmiro. Kasagbugo ninyo good. Simple nabutang wa ninyo na matikot. Wa kasagang sa amo ang attitude. Uy, klaro na kaayo, wag yapon mo kasabot. Uy, pare sa mi, uy, 50k, 50k, 50k. Trinato kita na parang mundo. Trinato mo ko na parang bituin. Pero ba't ganun? Ang dami namin! Ang dogma, wala na yung star. Starla. Luwan siya kong kadiyot. Ang dogma, wala na yung star. Sa yung panahon, tradisyon abuton. Wala na ikaw. Namin ka na ako ganoon na. Tradisyon makuha. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha. Ako na Spell Joanna. G. Spell Joanna. J O A N A. Joanna kita.
Part 2. Yeah. Vibe beat. Kita mo to? Shades? Suotin mo para mas malinaw sa'yo na hindi talaga magiging kayo. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hindi hiling. At Iba ko mo langoy. Pero mahadlok lang ko. Mahadlok ko mawa siya sa kuha. di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, pagkat man ang pagitan nating dalawa, di makakaralang kahit layo. Oh baby, baby, wala kang baby. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Ayaw. Ayaw! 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 Ayaw. Ayaw ipagusin mo kagalingon sa taong anay gusto sa imuha. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa.